Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Simula noong nag-DPWH na kami, talagang nagbago na yung takbo ng aming buhay, gumanda na yung aming buhay, tapos naging super rich na kami. Oo, as in super rich. Actually, hindi na nga namin mabilang kung ilan na ba o magkano na ba yung pera namin. Ito nga, ginagawa na naming pamaypay yung iba. Actually, yung kama namin, mga kama namin sa bahay, hindi na kami gumagamit ng foam. Yung ginagamit na namin na higaan ay pera. And it's super comfy. It's super comfy talaga. Ganun na kami kayaman. It's super rich. Ayun, at marami na rin kaming mga nabiling mga sasakyan. Kasi araw-araw nagpapalit kami ng sasakyan. Hindi po pwedeng umulit. So sa loob ng isang buwan dapat iba-iba bawat araw yung ginagamit naming mga luxury cars. So ayun, talagang ang laki ng pinagbago ng aming buhay nung nag-DPWH na kami. Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon? Ang ginawa lang namin ay ginandahan namin yung offer para sa mga congressman para maibigay sa amin yung mga project. At mas dinabihan pa namin ang paggawa ng mga ghost project. Kasi doon, actually, wala ka naman talagang ginagawa. So talagang mas malaki yung kita. Paldo-paldo talaga.